Parang may over pala, wala. Ayan. Myla. Ilang taon na po? Bakit tinapos? Wala naman. Kaya yun, kahit yung malapit lang. 26. 26? Kambal ba to? Hindi. 18. Parang nag-yolo ka na tayo dito ah. Yolo, pag ikaw 17, ayoko na ha. Uuwi na kami Malabon. 64 rin? Ako si Loco. 60. Mabata. 41? 45 na, may 3 honors ha. O sige, find your height. Una maliit, huli yung pangit. Joke lang, okay na yan. Okay na yan. Yung laro natin, alam niyo ba yung sa wawawin yung hyperparade? Alam niyo ha, hindi ganun yung gagawin niyo ha. Ganito gagawin natin, magtatang twister tayo ha. With action. Dalawang kamay. Chopaw. Dalawang kamay. Chopaw! Yan, lagay niyo yung chopaw niyo. Chopaw! Chomay! Suman! Sopas. Yan, ganun lang ha. Chopaw, chomay, suman, sopas. Ganun lang ha. Ano? Chopaw, chomay, suman, sopas. Chopaw, chomay, suman, sopas. Suman ganun. Suman, sopas. Okay. Yung matatanggal, may consolation prize daw kay ma'am. Poktokan sa ulo. Ayan na. Okay. Compress niya konti parang. Chopaw, chomay, suman, sopas. Okay. Ready ah? 1, 2, 3, go! Chopaw! Chopaw. Bakit yan? Yes, Ryan. Sige, pagbibigyan ka. Siyang buhay mo, ha? Ano na lang? Parang itim na pusa. Okay! Ready, go! Chopaw! Chomay! Wala nang action, ha? O, sige, wala na. Para hindi kayo mahirapan, ha? Pagbibigyan natin yung mga senior, ha? Sige. Bobby! Sige na. Wala nang action. Para hindi kayo malito. Ready, go! Chomay! Ay! Yan ang sabi ko rin. Wala na lang. Wala na ha. Sige, dedya mo na. Eto, matatanggal na ako. Sabi ko sa'yo, inumin niyo yung mga main finance niyo eh. Okay. Chopaw, chomay, suman, sopas. Ready, go! Chomay. Chopaw nga, chocolate. Sabihin mo nga, mama. Papa. Chocolate. Ayan. Okay na ha. Sige na ha. Chopaw, chomay, suman, sopas. Chopaw, chomay, suman, sopas. Chopaw, chomay, suman, sopas. Okay! Ready, go! Chopaw! Chomay! Suman! Galit ka? Yan na may ano kasi ako. Yan, sayati kasi ako. Hinaan mo lang konti. Ready, go! Chomay. Hindi ka dito. Sabihin mo nga, chopaw. Choman. Mapapanis yung pag pinagsama. Kulit mo na eh. Okay. Ready, go! Suman! Sige na, babay na! Ilan na lang buhay mo? Ito na. Okay. Ready, go! Chomay! Uwi ka na nga! Ayan ha. Papuin na natin yun ha. Lumimisik yun. Ikaw ang siguro asawa nun. Joke lang. Okay. Ready, go! Chopaw! Suman! Suman! Chopaw! Chopaw! Suman! Sopas! Suman! Compress lang kayo. Compress kayo. Galing ni Mama! Galing. Chill lang eh, no? Chill. Chill lang. Lakas ng hum-over ni Lola eh.
Alfonso ata ako gabi. Ready, go! Sabaw! Suman! Sopas! Sopaw! Somay! Sumay! Sopas! Sobre. Wala na, napipigil ni Sobre na yan. 1, 2, 3, 4, 5. Dalawa lang yung mananalo, ha? Sinabi mo may 500. Meron yung 500. Kaya pa. Uwi ka walang ano. Walang bayad, may saksak pa sa likod. Ready, go! Sopaw! Sumay! Umay. Uwi ka na! Shumay. Makulimlim ba? Uwi na ka! Shumay. Ano yan? Ay, bisa iya pa si Inday. Ready, go! Sopaw! Sumay! Sumay! Sopaw! Supaw. Supaw. Oh, sige, wala supaw, ha? Ano supaw? Ayan na. Mga tito lang natin titira. Ready, go! Wala pa yun, sa titigil mo sa limandaan. Nanalo ka, kailangan mo lang. Ready, go! Sopaw! Somay! Sumay! Sopas! Sopaw! Ay! Ano siomaw? Ano yung pusa? Siomaw? Palampakan naman natin. Siyempre, before you your prizes, may gagawin mo na kayo, ha? Ay, Kailangan po ulit. medyo ano? Maisa. Kat! Cat.